Okay mga kaumis, ito sa video na ito, mag-share tayo ng bagong extra income online na website. Um, data entry throw, which is transcription, gagawa kayo ng mga captions ng mga video or subtitles. Okay mga kumis, ang pangalan nating website ngayon is rev.com. Um, personally ako, ha, hindi ako nakapasa dito. Pero hindi naman ibig sabihin na hindi ako nakapasa, hindi na rin makakapasa. May proof payment tayo, mayroon tayong viewer na nag-share, papakita natin mamaya. Okay mga kumis, no, bago tayo magsimula, click nyo na agad yung like button and mag-giveaway muna tayo ng 500 pesos sa isang lucky winner. Kagawin nyo lang mag-comment kayo sa comment section natin kung ano bang magandang in-next giveaway natin. Kung dalawang laptop ba na medyo low-end or mga Intel Celeron or isang laptop na i3 and kung bakit yun yung naging choice nyo. Okay, balik tayo sa website, no? So, rev.com, hindi nga ako nakapasa dito, pero baka makapasa kayo. Proof of payment muna tayo, mga comments, um, na talaga nagbabayad si rev.com. So, nagbabayad si rev.com, mga comments, via PayPal. Thank you kay Miss J, so, siya yung nag-share sa atin. Last year niya to share sa atin, August last year. Ngayon lang natin nagawa ng video. So, yung makita nyo, no? rev.com has sent you $24. Ito um, pa, another one, $4. So, ito yung sa dashboard lang ng PayPal niya. So, paano nga ba kumita dito sa Rev.com? So, meron silang tatlo dito. magaplay uh, mag apply kayo as transcriptionist, captioner, tapos subtitler. Subtitler or subtitle, parang ganun. Wasag magawa na subtitle. So, transcriptionist, parang yung go transcript natin. Itatype nyo yung sinasabi sa audio. Mostly, ano lang to, audio lang. So, kumbaga, tinatype nyo lang yung, ano, yung audio na didinig nyo. Captioner, Um, parang transcriptionist din to mga pero ano, meron siyang video kasama. Yung sinasabi sa video, yun yung ano, yun yung itatype nyo. Itatapat nyo pa dun sa ano, kung saan siya sinabi, parang ganun. etong subtitler, um, so another one siya. Palagi ko ano to, mga Nihongo, mga Chinese, Russian, um, iba pa, or Italian, mga ganong language. Hindi ko lang sure kung may Tagalog pero palagi ko walang Tagalog dito. Tagalog to English. Makapansin nyo rin makaka-oomits na mas malaki ang bayad dito kasi parang mas special na skill na 'to eh. So 1.5 dollars to 3 dollars per minute na ano na audio. Based sa mga nakita ko mga transcription website mga homies, itong rev.com isa siya sa pinakamataas na ano, magbayad sa per minute na audio compared sa ibang na share na natin dati, so mas mataas 'to. Kasi yung na share ko dati 2.33 kada 10 minutes na audio, um, bali 3.66 kada 10 minutes na audio. Halos 50% yung tinaas niya. Lalo na mga homies pag yung mas mataas yung bayad sa audio. Um, so 0.65 per minute kung 10 minutes na audio So 6.5 dollars yung bayad sa 10 minutes na audio sa captioner, syempre, mas malaki kasi mayroong extra work dito yung tinatapat mo nga yung saan nila sinasabi. So, 0.45 yung lowest. So, pag 10 minutes, 4.5 dollars. Mas malaki pa rin siya. Or, pag mas malaki yung bayad sa file, so, 7.5 dollars kada 10 minutes na audio. Mga kakomis, ito yung sample nung ginagamit nila sa pag-caption ng mga videos. No? Mga kakomis, pre-recorded video ko to sa akin to. Um, ito yung sample nung sa captions. Uh, um, wala tayong sample sa transcription sa subtitle. Pero doon sa captions, ito yung sample. Um, don't worry mga comments, no? meron silang step-by-step -step tutorial para dito sa ano sa ginagamit nila na to Um, so basically, dito, ito sa space na to dito nyo tatype yung sinasabi nung sa video. Um, tas tapos meron nyo mga play, um, repeat, tapos play, pause tapos parang babagalan nyo yung speed nung pagsasalita, forward, 2 seconds, forward one second. So, maraming ano. May mga shortcut keys din yan. Pero, tuturo rin nila sa inyo Sa so, dito sa caption, so, meron ditong 2 steps. Una, yung tatype mo lang muna yung ano, yung mga sinasabi. Tapos, sa second step naman, itong sync. So, itatapat mo na siya sa ano. Sa mismong kung kailan niya sinabi yon. So, ito mga kumis, no, sample nung nagtatype ako, no, ng sinasabi. Pero hindi naman kailangan sabay na sabay no habang nagsalita siya nagta-type kayo. Pwedeng pagsalitain niyo muna tapos tandaan niyo sinabi sa nyo i-type. Pwede rin naman 'yun mga homies. Tapos meron din sila mga instructions hanbaw ayan, pag green so pwede mo lang space bar para next line ka na. Meron sila instructions para diyan mga homies. Mga homies, hindi ako nakapasa so wag niyo copy paste na lang 'yung nakikita niyo sa screen niyo no. So hindi nakapasa yan. Kung ano 'yung kung nagtest man kayo, kung ano 'yung madidinig niyo, 'yun 'yung type Wag magbe-base sa nakikita niyo na ano, sina sample ko. So basically mga homies, yun 'yung first step sa pag caption, no? Tatype mo lang yan, no? Yung mga sinasabi sa video na pinapanood nyo. Or sa video na binigay nila. Mga kumis, ito naman yung second part, no? Yung pag-sync na. etong si-sync nyo, yung tinype nyo kanina, lalabas ngayon ulit siya dito. Tapos, it, parang lalagay nyo lang siya sa timeline. Tapos, adjust-adjust nyo lang, mga kumis, no? Siyempre, pag iba na yung dialogue nila, iba na yung sinasabi nila. Na, tinype nyo naman nung una. Tapos, mga kumis, no? Dito pala, pwede rin kayong magbago pa. Ba, kanina, nagkamali kayo sa pag Or, parang, may nagkamali nga kayo. Pwede nyo pa siyang baguhin dito. So, click nyo lang dyan, tapos pwede mong burahin yung, ano, yung gusto mong burahin. Tapos, pag tapos na kayo, click nyo na syempre, yung submit. So, kawamits, yun yung sample nyo, ano, sa captioner. Sa transcription, parang ganun din yun, pero wala kang video na pinapanood. So, audio lang yon Tapos, tinatype nyo lang din. Uh, may shortcut keys din doon, ba? Play, post, bak uh, back ng 2 seconds, forward ng 2 seconds. Okay, mga kawamits, no? kung interesado pala kayo dito, um, number one, huwag niyong mamadaliin, huwag ko lolokoyin kasi ng website nito. Um, pag nag-apply kayo, merong ano ah, um, walang interview na mga via Skype, pero meron silang ano, um, yan, grammar test, tas caption test, or transcription test. Una, um, yan, grammar test, so multiple choice. Tapos, um, bab, tuturuan nila kayo sa ano, caption or transcription guidelines, yung mga kailang kayo dapat magtuldok, kailang kayo dapat mag-enter, or mga next sentence, so ganun. Tapos, tuturuan din nila kayo ng, ano, yung paggamit ng software nila, yung kaninang pinakita natin. Tapos yung fourth naman is yung ano, yung mismong caption test or transcription test or pwede rin ano, subtitle test. Depende sa ano sa applyan niyo. Yung kanina na yun, yung pina-play natin na sinasagutan ko or tinatry ko. Tapos last is yung submit. Tapos yung bayad sa inyo mga komis is depende siya per ano kung ilang minutes yung yung kinaption nyo or tinranscribe nyo. Kung 5 minutes yung audio, so times mo lang yan per minute. Depende do sa ano, sa rate niya per minute ng file na yun. Ba, 5 oh, minutes yung kinaption mo, so Zero, depende sa rate, ha? sample lang, 0.45. So, 0.45 times 5 minutes. Yun yung parang ma mababayad sa'yo dun sa file na yun. Kung gaano kabilis mga comments nyo matatapos yung isang file, depende kung ba, 10 minutes na audio. Um, depende sa inyo mga comments. Kasi ako, nung first time ko talaga nag-transcribe, 2 um, years ago. So, yung 10 minutes file na audio, inabot ako ng 2 to 3 hours. Pero meron tayong mga viewers na nagsabi sa akin na yung mga 10 minutes na audio, parang less than an hour na sa kanila. Kasi depende pag mas sanay ka na, so mas mabilis ka na rin mag-type tas medyo mas ano na yung tenga mas ano eh. Mas kumbaga mas sanay ka na mag-transcribe or mag-caption. So hindi ko masasagot depende sa inyo mga kumits yung ano. Kung ganun yung kabilis matatapos yung ano, 5 minutes or 10 minutes na files. Tapos kung bago pa kayo or first time niyo lang sa ganto na transcription, um, for sure mas matagal yung ano, yung pag-transcribe niyo. Okay lang yung mga kumits, medyo masasanay din kayo diyan. So, kung interesado na kayo sa website, so, type nyo lang rev.com or search nyo sa Google rev.com or sa description ng video natin, mga homies, meron dyang, ano link ng website. So, punta kayo sa website, tapos um, click nyo sa login. Tapos, dito sa looking to be a rev freelancer, click visit here. Yan, click yan. Tapos, scroll down nyo sa baba. Pwede nyo basahin yung ano, mga yung pinag-aiba ng sa ka-captioner nila dito. Kung anong mas gusto nyo, mga homies, no? Tapos pwede rin dito sa subtitler kung meron kayong alam na mga foreign language niya, mga Nihongo, Chinese, Spanish yan. So, click mo lang learn more kung meron kayong alam na ganyan. Tapos sa pag-apply, fill up nyo lang to First name, last name, email. Dito sa position, pili kayo kung transcription is ba yung apply nyo or captioner. Tapos click nyo lang yung next pag okay na. Mapupunta kayo dyan sa, ano, sa test na nila. Una yung grammar test, pangalawa yung ano. Yung instructions muna mga comments sa ano sa pag-caption or pag-transcribe or yung guidelines nila. So, sign up and get approved yun sa test nga. Tapos, pag na-approve na kayo, um, hindi ko nakita yung main dashboard nila pero meron yung ano, listahan ng mga files mga commits. Lahat ng available na files may kita mo doon. Tapos, pipili ka ng file na ika-caption mo or ita-translate mo. Normally, sa mga ganito, isang file lang ang pwede nyo tanggapin. Kada, kumaga, isang file lang pwede nyo i-accept. Tapos, kailangan nyo munang tapusin yun bago kayo mag-accept ng ibang file. As normally, pag ganito, may mga deadline siya, mga homemates, no? Sa ibang website, is 6 hours yung deadline nila. Kailangan matapos nyo na yung, ano, yung file na kinuha nyo. Um, hindi ko sure dito sa rev.com, baka mas may claim about 3 hours or 4 hours lang. Pero yun nga, ang sure ko is yung 6 hours sa ibang website na kailangan matapos mo yung ginawa mo. Baya PayPal, ang payment nila mga kumits. Kung wala pa kayong PayPal, meron tayong PayPal step-by-step -step video. PayPal mga kumits, no? So, from rev.com, send yung sweldo nyo to PayPal. Tapos from PayPal, pwedeng to Gcash nyo or local bank account nyo na mga BDO, BPI. Um, check nyo yung PayPal video natin mga kumits. Ang maganda sa ganitong mga website, uh, hawak nyo pa rin yung oras nyo. Halimbawa, login kayo, tapos pili kayo ng file, mag-transcribe kayo, or mag-caption kayo. Hindi ito yung, uh, parang kailangan mo mag-login ng 8 to 9, or 8 to 5, 8 to 4, so hindi ganun. Nasa sa inyo to, pag gusto mo mag-login, kung gusto magtrabaho, mag magtrans, mag magtranscribe, so doon ka lang maglalagin, doon ka lang tatanggap ng file. Pag hindi mo gusto, so wag mag-login, wag ka, mag ka tumanggap ng file. 'Yun yung maganda dito. Um medyo may pagka-flexible job siya. Pero okay naman to mga co-mates, no? Lalo na ito yung sabi ko nga kanina na isa sa pinakamalaking nakita ko magbayad na ano, na caption or transcription na website. Okay mga co-mates, no? So napakagandang website. Please lang, wag nating mamadaliin, seryosoy natin. Uh, magandang opportunity to lalo na doon sa mga ano, naghanap ng extra income online. So, meron tayong part 2 doon sa isang website natin, parang transcription guidelines or parang transcription tips, mga kumis. So, check nyo ulit sa card sa taas. O, okay, mga no, so make sure na i-comment nyo sa comment section natin kung meron kayong any questions para hindi kayo magkamali. Kung meron din kayong mga if gusto nyo ipatry na website or natry na na website, so comment nyo lang sa ating comment section. And sali rin sa giveaway natin, mga kumis, para mas maganda yung ano, uh, mag-idea ako ano yung mas magandang i-giveaway na next giveaway natin. Share nyo sa friends nyo or sa family members nyo kung may kilala kayo na ano, naghahanap ng mga tunay, legit na extra income online. So, thank you for watching mga co See you next time.